Welcome to Lutong Kapampangan. Para sa burong isda, gigisa natin siya. So, ito yung luya, kamatis, sibuyas, at bawang, syempre. Kapampangan. Guys, ang lulutuin natin ngayon ay burong isda. Maglalagay tayo ng mantika sa kawali. Ito ang mga sangkap ng burong isda. Bawang. Yung luya. Sunod natin yung kamatis. Pagka malambot na yung kamatis, sunod natin yung buro. Malapit na maluto. Malapit na maluto, guys. Konting gulo pa. Panyaman. Buro. Saka, panglalagay. Sagan mo. Guys, kain na. Ang laki oh. May kalating kilo to. Saka talong nilaga. Pinrito. Saka yung burong isda. Sarap. Ako kasi gusto ko pritong talong. Siya gusto niya nilaga. Nilaga. Kanya na. Sarap. Shoutout nga pala sa lahat ng nanonood. Ay, bahan ko ulit kasi shout-out pa. Na. Baka konti tayo. Gagana na. Nagkagana yan. Shout-out kay Motivational TV. Yes. Guys, mayroon pang additional chicken at paksiw na manok. Okay ka. Next kay Royce TV. Kay Royce TV. Hindi ko makita. Kana mo ako kag. Kay Sai and Kat. Sai and Kat, hello. Next, kay Janon Family. Mamaya na. Good sarap. Commander TV, yan.
Subscribe din kayo sa kanila, guys. Ang yummy yung buro. Sarap. Masarap ang buro. Hindi lahat ng buro masarap. Pero, Isang magtinda nga isa, manyaman yung buro na. Mahal nga lang, 50 pesos kalahating buro. Pero masarap. Hindi malansa. Malinis. yung pagkain ng buro guys, dapat hindi madalas Mm. kasi matasawan to. Once a week o kaya every 2 weeks pwede rin. Lalo na pag may kasanggal mo, cholesterol, sugar. Guys, sarap. Pag sugar. Mamaya ng sugar. Sarap talaga. Yung iba hindi yata ako mga ganito eh. Sarap. Tama lang yung pagkaluto ng buro. Hindi siya maalat. Dahil dun sa kamatis. Wala yung alat. Sarap ng buro, ginawa kong kanin. Tapos yung tilapia, nakasyan po kami ng malaki. 2 piraso, 1 kilo siya. Nakakal ng shout out. Eto. Favorite vlogger ko rin ito. Si Vibes Maranan. Hello po. Magaling ito yung mag-DIY ng paggawa ng bahay. Sinusubaybayan ko rin yung mga vlogs niya. Next, Elegant Nails. Hello. Ito rin, Betsoy Vlog. Another, Jennifer and Korea. Hello. Girlies Vlog. Hello. Hello. Health and Hobbies. Ito. Ay, nako. Ito, pag pinapanood ko to, super taas ng energy. Ma'am, si Tekla. Hello. Panoorin niyo rin siya, guys. Subscribe din kayo sa kanya. Next, B-Boy Love TV. Thank you po sa pag-comment. Roger Cover. Daryl Jane Vlog. Christine Vlog. Ayan. Next, Lakay International. Another, Leia Kalinawagan. Another, Loloy TV. Ayan, ko-comment din siya. So, yun lang guys. Sa susunod, yung iba naman ang isa shoutout namin. No good. Sarap talaga.
masira ng diet. Saka fresh yung mga ano, fresh yung isda. Kakabili lang sa palengke. Tsaka yung talong, kapipilas pa lang. Sa bakuran. Kung kasi fresh yung niluluto mo, malalasahan mo yun sa pagluluto mo. No, nakarami ako. Lalo na lalaki yung braso. Hello, kay Ivan Del Cosola. Estudyante ko yun. Lagi rin nanonood. Meron din siyang vlog. Pakipalaw mo rin. Si Cristel Calma, meron din. Alam nyo guys, yung quarantine, maganda rin yung meron din siyang magandang naidulot. Yung iba nahihilig magluto. Yung iba naman mag-alaga ng halaman. Nagkaroon pa nga ng business, kagaya ni Linya Rayos. Yan. Ano na kayo, ang gaganda rin ng mga plants niya. Siyempre naman si Ann Klutz, yan. Walang pinapalagpas na video kay Ann Klutz. Gusto kanin. Yung talong na lalaga, ubos. Buwas. Yung buro, konti na lang. Siyempre ang mga kapampangan vloggers namin, si Kabady, Makimoto. Yan, pinapanood namin yan. Sana mag-subscribe din kayo dito. Si Jimmy Speaks, yan. Yung baby niya, si Liam, yan, malaki na. Tsaka yun siya? Si Rex Vlog, yan. Si paring Reggie. Ang galing-galing yung mag-ano, sa construction. Ang ganda ng mga ginagawa nilang kisan. Okay, bye-bye! See you next time! Thank you for watching! Subscribe na! Kung nagustuhan nyo yung video na to, please like, comment, and syempre mag-subscribe na rin kayo. Ang mga subscribers natin, mahigit na tayong 1,000. Sana dumami pa. Subscribe na kayo. Bye!